Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network. Isang magandang simula po ng ating Oktubre. This is the October 1st edition po ng ating Opinyon ngayon. Ang ating mga analysis at mga reflections on the most significant developments dito sa mundo po natin at sa bansa po natin. Si Mentong po, Herman T. Laurel. Good morning, good evening, good day, wherever you are in the world, and of course in the islands of our republic, the Republic of the Philippines. Kasama po natin, we're back here live in the studio after 2 months. Puro Zoom kami itong mga nakarang mga linggo, but now we're here face to face with you. Let us call on our maestra to say hello to you. Yes, good morning, good day, at magandang araw sa lahat ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang panig ng mundo at dito sa Pilipinas. And Yes, it's good to be back at the studio, and I hope na tuloy-tuloy na yung ating live show, no? Yeah. Kasi before naka-Zoom tayo, no, dahil That's sa pandemic, right. That's no? right. Amin sa Delta. Our senior analyst, Kaado Paglinawan. Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang gabi doon sa kabila ng mundo. At nagpupugay po kami uli sa aming pagbabalik on studio. At narito po kami para baybayin na naman ang mga issues na bumabagabag sa ating lipunan pangkasalukuyan. Okay, itong nakaraang 2 taon ng ating rehiyon po ay nananahimik na nakafocus po dito sa paglutas ng problema, napakalaking problema ng COVID-19. Lahat ng mga bansa po sa ASEAN, 10 pong mga bansa yan, including the Philippines of course, and China. Nagtutulungan, nakafocus po dyan. Wala na pong issue yung so-called South China Sea controversy kasi lahat napag-usapan na, negotiated, dialogues, ayos, may code of conduct na pinagkasunduan, napipirmahan na lang, napasukan po nitong COVID-19. So after over 20 million donations and deliveries ng Sinovac and Sinopharm, napakaganda na po ng ating rehiyon, ang ating pakikipag-ugnayan, even Vietnam, at siyempre tayo rin. Pero biglang makaraan nung pagbagsak po ng American regime doon sa Afghanistan, nagpipilit na naman na gumawa ng mga problema dito sa rehiyon po natin. Ano po ang latest? We hope you have been following the news, but if not, we'll give you a briefing. Yung AUKUS, Australia, United Kingdom, United States, AUKUS, AUKUS, which is a very awkward term, alliance, defense alliance, na meron pang nuclear submarine na kontrata sa Australia ang UK at US. Nagsusupply sila, which has raised a lot of issues. The first, of course, let's see this from Xinhua Net. The Chinese Foreign Minister agad-agad nagbigay ng mga problema dito sa AUKUS and submarine deal na ito. Ang 3 dangers of the US, Britain, Australia nuclear submarine cooperation. I will not go into the details, but foremost among these is the problem of nuclear proliferation. Ang mundo po natin may kasunduan na hindi na po magkakalat ng teknolohiya sa nuclear weapons and nuclear offensive or defense technologies. Sabi nung iba, tulad ni Secretary Locsin, hindi daw ito namimiligro ang nuclear non-proliferation treaty dahil yung nuclear submarine naman wala ng nuclear weapons. Ang hindi po niya pinapaliwanag, yung fuel po ng nuclear submarines ay enriched fuel, enriched uranium, na immediately pwedeng gamitin as fissionable material for nuclear weapons. And siyempre, ang mga nararamdaman na sila ang tinatarget, ang China, for example, will always assume nuclear-powered submarine will carry nuclear weapons openly or secretly, di ba? And yan ba nakatulong sa rehiyon natin? Hindi po, dahil tulad nga ng peligro na sinasabi nitong Chinese Foreign Minister, this will already start an arms race. Yan din po naman ang sinabi, our next report from Philippine News Agency,
ni Presidente Duterte. Sabi ni Presidente Duterte, concerned over the AUKUS nuclear submarine deal. Yan po, nag-aalala siya, si Presidente Duterte, na ito ay magsisimula ng paligsahan sa padamihan at palakasan ng nuclear weapons. Ang mga kalapit bansa natin, Indonesia, Malaysia, lahat po nag-aalala dito sa arms race. Ang Malaysia po ay magpapadala ng delegasyon sa China para pag-usapan po itong kanilang pinag-aalahanin na problema nilikha nitong AUKUS, except the Philippines, na itong si Foreign Secretary Locsin ay nagsabi, ang Pilipinas sumusuporta. Bakit yung presidente niya nag-aadala? Wala naman sinabing suporta. We have later a discussion from our colleague Ado Paglinaon, who's just written an article. He will announce later the title. Okay, and ako naman, nasulat ko sa Sovereign PH, AUKUS POCUS, American Black Magic Operations, American Black Operations Magic fails. Kasi po, nagalit naman ng Frances at European Union dito sa AUKUS. Bakit? Kasi tinaydor ng Australia sa udyok ng Amerikano ang Frances na may kontrata sa nuclear power deal, submarine deal. Actually, diesel power yung sa Frances, hindi nuclear powered. Ang ating kasamang Ana Malindogoy nagsulat din po sa ASEAN Post. Ito po ang title niya, Three Eyes Security Pact, AUKUS or RACUS. And papaliwanag ni Maestra Ana mamaya. Yan po ang image yan. So, bumisita po kayo sa ASEAN Post o sa Facebook ni Maestra Ana. And yung isang artikulo ko lumabas naman sa international news sa Global Times. AUKUS threatens ASEAN, not just China. Anong ibig sabihin po? Tayo po ay binabantaan nitong AUKUS, itong defense deal ng tatlong bansang iyang kanluran, ng mga puti. Kasi yung Australia ay nandito sa rehiyon po natin. Yan po yung article ko, AUKUS POCUS. Ang susunod po, yung image ay nandun sa yung kay Ana, and then yung last item sa Global Times. Hahanapin po ng ating technician dyan. Okay, of course, hintayin natin kung ma-flash po while we're moving on. Nandun kasi yung well, that's the next image doon po sa after Malaysia and Indonesia warns Australia's Indo-Pacific Pact could trigger nuclear arms race. Ayan na ba? And then China has said that ito pong mga images natin nagkakaano. Let me see. AUKUS threatens ASEAN. Yan po ang image. Yan ang article ni Maestra Ana. And ang susunod, ASEAN threatens, AUKUS threatens ASEAN. Yan ang article ko po sa Global Times, not just China, dahil kita po natin, nagkakaroon ng splinter na sa pananaw ng ASEAN because of Secretary Locsin, na hindi naman suportado na ni Presidente Duterte, who's the foreign policy architect ng Republika po natin. And susunod, of course, Malaysia and Indonesia warn Australia's Indo-Pacific Pact could trigger a nuclear arms race. Ay mas malinaw po ang kanilang pagtingin dito sa issue na to kaysa kay Locsin. And ang Frances, anong sabi ng Frances? Ang susunod po, France recalls its ambassadors from the US and Australia in protest over the submarine deal. Galit ang Frances. And mga eksperto po sa mundo, ang sabi po, experts react, the AUKUS deal has shaken the transatlantic alliance. What should the US and its allies do now? Yung transatlantic alliance po, yung alyansa ng mga Europeans with the United States and UK. Nasira po yan. And sabi ni ASEAN senior statesman Mohamad Mahathir, si Prime Minister Mahathir dati, ex-Prime Minister ng Malaysia,
you have escalated the threat. Mahathir blasts Australia. Dito ay galing sa Financial Review sa column ni Emma Connors. Okay. And so, ang dami pong mga balitang ganito, sunod-sunod po, and sabi ng China mula sa Global Times, nuclear submarine deal could make Australia potential nuclear target. Now, sa loob ng Australia mismo, sabi ni former Prime Minister Keating, he turns his fury on the Labor and government over the AUKUS deal. Ayan. Former Prime Minister of Australia, sabi niya, the former Labor leader said Prime Minister Scott Morrison, the current Prime Minister, has led Australia away from the Asian century. Itong ating rehiyon ay siyang umaangat na po ngayon, at dati sa panahon ni Keating, siya ay nag-identify sa Asia. Pero ito ay sinisira ng Estados Unidos at ng mga kaalyado niya ngayon. Pero anong magandang gawin talaga dapat ng mundo? Ang China po, noong Hunyo 11, 2021, nanawagan na po. China calls for multilateral disarmament to seek common security. Anong disarmament? Kasama po dyan sa disarmament yung tinatawag na denuclearization. Magbitaw na po ang lahat ng nuclear countries, nuclear weapon countries, Estados Unidos, China, India, Pakistan, whom am I forgetting? Russia, of course, and a few more countries, Israel, India, nabanggit ko na ata, North Korea, sabay-sabay na magbitaw ng nuclear weapons. Para tahimik na po tayo, bakit itong Estados Unidos at si Secretary Locsin, ganatong mag-escalate ito. Okay, my summation took us around 10-15 minutes, 12 minutes. So I did not take too much of our time, of everybody's time. So let's go to your article, Maestra. Oo. Sa akin naman po, ang nagsulat nga ako, and I think there will be a part 2 of my article, hopefully this Sunday lalabas. Unang-una yung comment ko muna doon kay Secretary Locsin, mga maestro. Kasi in the very first place, yung sinasabi niya na parang ang Pilipinas is in favor daw of this AUKUS, especially yung AUKUS na trilateral pact alliance between the three countries, UK, the United States, and Australia, and even yung submarine deal ng US to Australia, is parang kataliwas nga dun sa sinasabi ng ating Pangulo na he is a bit more alarmed and concerned about the possible nuclear arms race. Isa pa, as a secretary of this country, foreign affairs ka pa naman, at saka alter ego siya ng presidente, hindi ba niya naiintindihan na ang policy ng foreign policy ng ating presidente is independent foreign policy? And 2 months ago or a month ago, nagsabi na si President Duterte na when it comes to geopolitics, the Philippines is neutral. So parang ang layo naman ng sinasabi niya dun sa sinasabi ng principal niya. And I think he doesn't have the right to napangunahan ng presidente. Dapat kasi ang mga tulad niya, kasi mga crucial issues na would affect the country and the larger, the Asia-Pacific region and the ASEAN region, dapat nagtatanong muna siya na, boss, ano ba ang ating policy dito? Saan ba tayo lulugar? Kasi hindi ka naman kailangan magsalita kung wala ka pang posisyon eh. 'Di ba? Consultation muna, hindi lang sa lahat ng stakeholders, especially the president. Kasi nagiging katawa-tawa po tayo sa mundo eh. Iba yung sinasabi ng ating presidente, iba naman sinasabi ng ating 'di ba? At saka we have to be true to what you call independent foreign policy, at saka yung neutrality natin na sinasabi. Ngayon kung in favor ka pala diyan, hindi ka neutral, 'di ba? Para siyang anong sabi ni Sir Bobby Tiglao? Para siyang spokesperson ng United States eh. Hindi siya spokesperson ng Pilipinas eh. Para siyang spokesperson ng defense ng US eh. Sa kalawa, malinaw naman po ang concerns ng mga countries sa mundo, hindi lang ng ASEAN, ng Asia Pacific, even ng countries outside of the region, na this may trigger an arms race. And it's not just a conventional arms, it's nuclear arms race. Pag sinabi mong nuclear, hirap na yan. Kasi isang bala ka lang ng nuclear weapon, tupok na ang buong mundo. Pangalawa, this is also pushing for what you call new Cold War, na hindi naman dapat, kasi ang kailangan sa region is cooperation, economic cooperation,
Economic recovery Economic after recovery COVID-19. because of COVID-19. Yun yung mga kailangan. Pangatlo, this weakens the non-proliferation treaty na sinasabi nyo kanina. Pang-apat, this is simply a provocation against China. They're provoking China to a greater extent. Mabuti na lang ang China, medyo cool. Alam nila kung paano puposisyon, hindi tactless sa kanilang mga pronouncement. And then on the other hand, this is still part of the US grand strategy to preserve its hegemonic control in the Asia-Pacific region. It's really part of the foreign policy ngayon ng US, shifting from Middle East to the Asian That's region. right. Kasi tayo po ngayon ang rising region in the 21st century. Yun Ang Asia ang sumusulong with at expected, China at the front runner. Nangungunang China. Oo, pero buong Asia yan, hindi China lang. That's right. That's why yung aking sinulat nga ASEAN is not the only, China is not the only target, pati ASEAN gusto nilang wasakin Hindi kasi para magkaroon ng Kung may gulo dito, divide and conquer yan divide and conquer. At kung baga sa subdivision, kung may sunog sa subdivision mo, syempre lahat Lahat yan apektado. apektado. Okay, let's go to our senior analyst whose article calls for the pagsisisante, firing of Secretary Locsin as Department of Foreign Affairs Secretary. Una-una, bago ko bigay ang mga pananaw ko kung bakit dapat wala na si Teddy Boy Locsin sa gabinete, ay yung sinasabi ni Kaana na article ni Bubi Tiglao ng Manila Times. At doon sa article ng Manila Times na yon, sinabi ni Bubi Tiglao na ang unang rason kung bakit pinatatanggal ko siya ay hindi niya alam ang geography niya. Ang sinasabi niya doon, mas malapit daw ang Australia sa Pilipinas kaysa sa Estados Unidos. 6,000 kilometers lang po ang Amerika sa atin. 9,000 kilometers ang Australia. Paano naman nangyari yun? Pangalawa, kabubuhan ng ating Foreign Secretary sa larangan ng Ingles. Dahil, ewan ko kung maintindihan nyo ito mga kabansa, babasahin ko, ha? The enhancement of a near-abroad allies' ability to project power should restore and keep the balance rather than destabilize it. Despite advances in military science, time and distance, and the concomitant stopping power of water, remain major constraints in determining security capacity to respond appropriately to threats. Talk to me, Teddy Boy. Talk to me in English. Tagalog, Bisaya. Maintindihan kita. Pero pag ganito ang English mo, hindi ko maintindihan. Anyway, anong threats ang sinasabi mo? Who is being threatened? Ang kapayapaan po at stabilidad ng ASEAN ngayon ay nakakabingi. Outside of the pandemic. Ngayon, kini-question ko ito dahil baka hindi alam ng ating Pangulo na ang dalliance, yung pakikipagsayaw ni Teddy Boy Locsin sa Her Majesty's Secret Intelligence Service has again called him to active duty. Just as he got Mark Malloch Brown in 1985, siya po nag-headhunt dyan para maging front ni Cory Aquino sa public relations, but who actually served as the MI6 operative who worked through the string of conspiracies para i-facilitate ang regime change sa pagtanggal kay Ferdinand Marcos. No? Pangalawa, doon sa hearings ng Oversight Committee on Elections of 2010, kung saan nag-file kami ni Mentong ng isang petition sa Supreme Court to nullify the election of Pinoy, ito pong si Teddy Boy Locsin, ang co-chair ng Election Oversight Committee ng Lower House na siyang nag-upheld sa Smartmatic para malaman lang namin nitong December 2015, nung bumisita dito, ang chairman and CEO ng Smartmatic ay sino? Ay hindi si Mark Malloch Brown pa uli. So, itong sinasabi niyang threats is definitely pointed at China. At lahat ng magsasabi lamang
na ang China ay kaaway ay isang American proxy, aka British agent. Kaya po, for the umpteenth time, sabi ko nga sa aking column, Mr. President, fire the American proxy and British agent in your cabinet. Ngayon, baka sabihin ninyo, sinong papalit? Aba, hindi po ba nyo natatandaan na doon sa West Philippine Sea issues, binigyan na ng gag order itong si Teddy Boy Locsin, ng ating Pangulo, at dinesignate si Harry Roque na siya ng tanging pwede magsalta ukol sa mga issues ng West Philippine Seas. I think, Harry Roque, the time has come for you to serve also likewise as our Secretary of Foreign Affairs, replacing this American-British that is seated there. Okay. Gawin natin ng maiksing pagsusuma. We have 4 minutes left. 1 minute lang for summary. Ang puntos ko sa aking mga sinulat itong AUKUS, Alliance and Submarine Deal ay peligro para sa rehiyon po natin. Para sa China, of course, pero para din sa ASEAN, para din sa Pilipinas. Taliwas po yung mga pinagsasabi ni Locsin na malinaw kay Presidente. Ito ay hindi maganda kasi peligro ng arms race, nuclear proliferation, and nuclear war. Kung hindi po ito mapigilan. And the solution is denuclearization. Pagtatanggal lahat ng mga nuclear arms. Okay, ang suma mo. Ang suma ko naman, yun nga sinasabi ko rin, matagal na at saka sa article ko, na this is not what we need in the region. We don't need another nuclear security pact among countries na in the very first place, the US and the UK are not even part of this region. Why are they here? Diba? Malinaw yan eh. Tsaka alam nyo po, hindi lang naman ang ASEAN or ang other countries, even Australians, they don't like this security pact. Kasi nga, ang kailangan po natin talaga, yun ang laging in-emphasize, is economic cooperation, response sa pandemic, at para makaangat po ang lahat ng bansa, lalo na yung region. Ang Asia is for Asians. That's right. Yan dapat natin tandaan. At huwag natin hayaan na magkaroon ng gulo dito sa ating rehiyon. At saka bago ako punta kay Kaado, huwag natin kalimutan, sila po ang estranghero na pumunta rito. Starting with the 15th century down to the 19th century, ginulo lang tayo sa Asia na wala naman po tayong malaking mga problema at away. Sila po ang pumunta rito, dumayo dito at nanggulo ng 500 taon. Merong mga nakakalimot yan. Kaado, your final word. Now, dito sa pag-poison nila ng ASEAN waters, mga kabansa, who do you think will be in the center of the cauldron in case the fireworks begin? Aba, definitely not China, but the Philippines, because of its geopolitical location and the presence of American boots on the ground here and strategic U.S. war equipment, not to mention the visiting forces agreement. Okay, well, we really have been able to compress this 500-year issue of imperialism and colonialism and the rise of Asia now in this century, the 21st century, in just 25 minutes, and with time to spare. So, let's talk a bit about denuclearization. Ito po ay matagal na pong panawagan ng mundo. Kaya po ang ASEAN po ay merong Southeast Asia Nuclear Weapons Free Zone. Yes. Isang kasunduan po yan. Kasama po tayo dyan. Bakit si Locsin nagsasalita taliwas dito? Meron din po tayong ZOPFAM, Zone of Peace, Freedom, and Neutrality. Kasunduan din ng ASEAN ito. Bawal din ng gulo at gera. Kaya nga, Zone of Peace, Freedom, and Neutrality. Bakit pumapanig sa mga puti itong si Locsin? Kasi nakinabang ang kanyang angkan noong pang Commonwealth time ng mga Amerikano. Okay, and we have last 30 seconds. We have the Nuclear Non-Proliferation Treaty, which is international. Tandaan po natin yan. We want to create a peaceful world, and a peaceful world is a prosperous world for our children, grandchildren, and forevermore, hopefully. Well, we have run out of time. We'll talk about Philippine politics in our second segment.